Grabe sila. Oh. Ang dami-dami dyan. Pero ito lang pala yung inilagay sa akin. So, hindi. Gidak ay gudan yung kuhan. Gila ka gudang tiyan. Hello mga kachapsoy. Naramdaman kong may tumikim. Okay na yun sa akin. Ngayon, nandito kami ngayon sa minteryo ng aming pinsan. Ng aming pinakamamahal na pinsan. Ayan o, si Bibi Patrick Servito. Ayan. Ito yung kapatid niya, si Bibi Unto. So, nagpangalan sa akin, baby. Ito si Bibi Unto, siya yung nagsasabi na maulan kahit hindi naman. Ito mo, siguro rin yung sa baybay. Sa baybay, sa looban. Ka? Oo, Ayan. Ito yung mga kasama ko. Pinky. Yan si Pinky, 15 kilos ng timbang niya. Lilin, mag-hi ka naman. Hi. Alam, magdadami naman na naman ito ang mga mga views ko kasi nakasama sila. Hoy, isa pang baby dyan na maliit. Ayan. Si Bibi na maliit, malaki, pakinding-kinding. Ang isa sa kanila, may balahibong pula. Halina kayo mga kasama. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak. A few moments later. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Sa'yo ang inuman. Happy birthday to you. Sa'yo ang pulutan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Napansin ko, si Bibi Unto, wala pa kata, makainom lang siya dayon. Ay mga kachap, mga kachap, si birthday ng aming pinsan at nandito kami oh. May handaan dito at ayan na oh. Nako, ulitin natin yung kanta kasi yung nagkuha ng disposable glass. Nandiyan na huli. Happy birthday to you. Para ini sa huli. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gaga. Ayan. Mayroon siyang ang handa niya ngayon. Ayan. May kinatay na sawa. Ito oh. Ayan. Ayan, tapos ito may pansit. Tapos ito may pinggan dito. Akala nyo ano ha? Tapos ayun na tanduay. Ayan oh. Yang tanduay na yan. Para lang yan ano. Kakain kami pero ayun na isa. Yan, sa kanya yung tanduay. Si Bibi Unto. Grabe, ang gaganda ng mga nagsiservo. Perlen, kaman lang pag-wish para kami kuya. Hala. Niran iyuson wish para sa iyo. Mga wish ni kuya. Oh, halimbawa, sana makamove on ka na. Aray, ako pala hindi nakamove on. O Pinky, anong wish mo? Sana akong asawa na si Sino? Si baby ko, no? Hala! Bakit pa tinawag na baby ko mag-aasawa ka agad? Ang wish ko para sa'yo, sana tumaba ka na. Para hindi ka iniiwan ng mga cream. Education. Madalas na iniiwan talaga ang mga girls kasi mga payat. Natatakot ang asawa baka magkasakit daw sa puso. Alamay pa. Kuha niya yan. Sira na. Grabe ang kagandahan sa mga kabataan. At tulad permi ng lugar sa uma. Kung nagpapakadulog yun, mga artista ko. Grabe siya. Lili, naturangan ihutok doon tala. Grabe mga kachapsoy. Hindi pa naligo. Pero ganyan nakaganda. Siyempre, binasa lang sa lababo. Hala, si baby nang nangungot. Ano ba yan?
Hala si Pin, kahit payat, maganda ho. Ang bata. Ay, pinawat naman si Sir. Parang ihap lalugay ni kwarta sa kuan. Parang ihap lalugay ni kwarta sa eleksyon. Ayan, mga katapsoy. Tara, manginain na tayo. Happy birthday Patrick. At saka happy birthday din Lolo. Kasi syempre isa lang silang bahay. Kaya yung birthday ng isa, birthday din ng lahat. Ano, gwapo si Gaga, oh. Di lugay na parigo. Sabi ko. Joke lang, marigo yan. Yan talaga na nakatayo sa ano ang hindi. Grabe ang kagandahan ni Bibi, ano? Pang malapitan. Pag nasa malayo, katatakutan. Hala, yan, isak vlog! Na-reveal! Sorry, Bibi, ha? Hi, shoutout nyo pala kay Jomar Minisis. Nandito na si Bibi. Oo, nandito na ang Bibi ng buhay mo. Nandito na rin na Bibi. Hindi ba nagpakatupay ito sa New Year sa iyo? Oo. Ubod si Konsi kay G.E. Doon man na sila pag napagdala siya. Ay, mga kachapsay, ang payat-payat pero ang daming kinuhang pagkain. Ay, grabe. Ay, grabe, kabataan, ang gaganda. Oh. Iba talaga pag mahal ang kamera, kahit pangit, gumaganda. Nasa camera lang ngayon. Nasa kamera ang pag-asa. Nasa kamera ang pag-asa. Nasa'yo ang ligaya. Papay, kumain ka na. Pakali kay kuha na ito kung diri na uran. Tapos gumawasak si Ton. Ito sa kwarto ni Carla. Ayan, no, ang daming pagkain pero nung inilagay lang talaga sa akin, yun lang, oh. Grabe sila, oh. Ang dami-dami dyan, pero ito lang pala yung inilagay sa akin. So, hindi, gidak ay gudan yung kuhan. Gina ka ang tiyan. Ayan na, kachap sa'yo. Kumakain kami dito ng ano. Kumakain kami dito. Ayan o, yung dinagdagan ko kasi naawa ko sa pagkain. Nilagyan ko ng kamuti, tapos ng pansit. Ayan. Tapos, ang akin na lang yung alak. Ayan. Maganda ini nga, halaman. Ang tawag dyan, anong sanyaran? Welcome. Welcome home, kahit nakasara yung pintuan. Sabi sa'yo, welcome home. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. Bibi, lumingad ka naman dito sa kuwan. Hala, sa katuig dito na kanya pagsunugat sa vlog. I'm single. Ay, sa katoy di man liwat na. Nga break sir, ha? Single. Mapay pa si Bibi, diri lantad nga maingits, pero si Jomar. Di ba, Jomar? Minisis. Wala ka din Going strong sa raghapon. Is. Nanarason niya. Shoutout nga pala sa aming subscribers and follower na si Jomar Minisis alias Ipman. Oo. Ayan. Si Ipman. Alias Ipman. Ipman it. It. Ipman. It ngayon ako Ipman. Ipman nga. Ipman kay mo do Ipman do diri Itman. Ipman IP. Kay kun Itman idi at dito sa Kabadyangan. It nga dama. Wari nagtawa. Siya, wari kami sabot. Nagtawa na lang kay Nalo. Oo. Hala si Bibi nagsilingin. Salamat Bibi. Ay kanang pagdama ko ni Polpono. Oy, hubugin niya si Arman ha. Kay nag-inarte di makuno nakaon. Sa sito taga Kabadyangan, ngadto ko sa Kabadyangan. Ang COVID di pa ko na malala nga di ko na sa lawang malala. Kay ngadto ko no, kuan COVID-8 nga din ako no COVID-9. Grabe yun to. Niya to wala taking taw. Otra Bibi yun to.
Grabe mo. Talaga? Ulitin ko ha, kaya hindi niyo siguro narinig yung sinabi niya. Ang kaibahan daw ko nun sa sa Kabadyangan tapos sa Lawang, mas malala daw ko nun sa Lawang ang COVID. Kaya dito ko sa Kabadyangan, COVID it lakon dito sa kanda, di man ko nun sa COVID-19. Parang di rin. Game na rin ito.